channel. Please subscribe, like, and hit the bell button for more videos notification. Pamananda kita yung Ilocano nga kwa. Kadwa. Mahala guys nga kwa. Apaw. Bakit ito guys na eh. Lime Kiln Bay. Pangkilawan. Lime Kiln Bay. Lime Kiln Bay. Woohoo. Tingin mamamot. Nagbani dito. No? Damala malamig. Nagpaisaw. Sa ating batala ka pa si Grabe oh. Aw? Uwin. Nagdrakkel. Yung tuno tayo. Aji kilawan. Uwin. Sorry, tuno tayo ng dama. Parang yung makaalata tao tikod to eh. Hindi makiral na ko ngayon. Hindi pa kalala niyo pakit. Mabalin ka lang. Ado mo lang tayo. Ang tinagal ko magkati ni may kamay. Ado na Grabe eh. Aji na alam tirabi. Tinadaktal ka talaga. Timba pang tuno talaga ito. May taji ko. May kadirabi. Uwin. Parbangaw. Gitaktil na ala na. Pang tuno. Pang tuno. Yan ito lang pa na kita. Mati ka, Mark. Kung nakapilig ka na. Ngayon, yung tira pag nag-ibaayos ni ko na eh. Naman, naging asawa na Arlene. Wilmore? Wilmore? Parang na dumahala. Pao mo taon to eh. Bayo na do. Sa tayo lang okay. Ayan guys, high tide. Wala siya nag-fishing na do. Huwag ka dyan lang. Clark, dito Clark! Yes. Wala ka sa lutang kalengan. Nagkuti mo naman lang. May tudok na guys, nagtuturo di kalpan eh. Kamay natin. Ano ba tayo paglugalan tayo ko? Yate, Ajay? Yung gurure niya tayo. Natulad na yate tayo, ano tingnan ah. Iba ya. Hey. Sana ako makapantay dyan nga yun, katingting nga nga. Sibling ako pimala, tingnan mo si Chayaw. Yun ang mga mula. Nag-isam lang lagi tilino. Nih, nagdugaan na ni ko bro ni. Bro. Adon? Adon alam mo. Beda kita itu, Pak. Sa timba ano na alam mo. Pero kahit mo tayo ay. Para sa? Oh, mahala. Oh, sama labas na. Ya, tentu pe jini bro. Supaya. Aja mati ko. Aja mati ko na kanyang lakay ah. Tano ba jeli bro eh. Puro Ilocano wala kita kadwa ni. Doon ala da? Seaweed. Masuk ka naman ka. Seaweed naman pa yun. Oh, wala mas. Oh, ba't nagtaray-taray ito? Ay, tagay mo siya. Oh, wangit. Matadalim guys. High tide kami. Ini dapat ko dyan eh. Pato. Masuk ka naman di. Hi. Pandag bingwit dyan. Iting aduh ti mahala kita darakil siguro. Ah. Enggak keren. Apa ya? Apa nih Clarence? Hai. Huwag doon nila sa Taiwan. Wow! Sige, Adam!
Ay, darakon. Nagdrakal na eh. Mapugsat. Nagdrakal. So yan guys, first catch of the day. Lain talaga nila kaya, fisherman talaga ito eh. Nakadali, Fisherman. nakapalaran, Mike. Fisherman talaga. Wah, damo dua. Oh, di sa gisa kayo. May cut. Ayo din ba? Drakal man na good size ni. Wah, good size. Ay, kata ba? Talunan. Punta kayo. Napugsan. Galing, ang galing. Galing ah. Hindi ada mapugsat. Ayo. Ay, nakatalaw dyan may isayot. Sayang. Nagtala di may isa. Sayang. Okay lang at least na. Natuta nagpapag. Ang naputed. Sayang ko. Galing oh. Magaganda yung mga jigs nila. Thanks for watching. Subscribe our channel.